ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning Call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito,
ang podcast narrated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakipbutas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Max, Tanya Chinita. Kamusta po kayo, Col and Teats? Isa po akong suki nyo sa Love Radio, lalo na sa programang Mga katas ng nakalipas. itago nyo na lang ako sa pangalang Anthony. May kalivin po ako dati. Dati po yun, ha. Nasa probinsya. So sinasabi mo ngayon na available ka na? Basic. okay. Basic. Tsaka may isang anak din kami nun. Nangaanak lang. Technically, single ako. Single. Isa po akong TNVS driver. Grab, Green GSM. Hindi ko na po sasabihin para hindi ako matrace. InDrive. Bawal. Bawal po. Ang katas ko po kasi tungkol sa naging pasahero ko si Sophie. Ayun, bawal. Tada na po siguro ko, Lantis. Dahil 2 beses ko siya naging pasahero. Muntakin mo. Sa dinami-daming pasahero sa Kamaynilaan. So, sinasabi mong coincidence to? Parang ganun. Nung una po, hindi ko lang pinansin ang kahit maganda siya, tahimik lang po siya nung unang sakay niya sa akin. Pero nung pangalawa, medyo chinika-chika niya na ako dahil napansin niya na parang nakasakay na nga siya dati. Pwede. Parang sabi ng girl, pwede. Yun nga lang nung time na yun, marami siyang bitbit. Yung mga bag, nag-grocery po yata. Ako na po nagkusang tumulong kasi nakakaawa naman po. Hinatid ko po siya sa kanyang apartment. At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Dito ko lang po iba ilagay, ma'am. Ito po. Papasok naman kasi hindi ko rin yan matutulak sa loob eh. Sige, papasok na lang please. Patay Teka lang Titimpla lang ako ng kape kahit Ha? kape Ay, man sige na lang. po. Okay lang po, ma'am. Hindi na kailangan. Ayaw mo ba?
Kahit saglit Saan ko lang. ilagay? Dito po? Dito na? Oo, saglit lang. Madali. Alam ko naman mahihigop mo agad. Hindi ko iinitan masyado. Yan. Ayan na, kape. Kape na tayo. Nakakahiya naman, ma'am. Mas nakakahiya na pinagbuhat pa kita. Alam ko hindi ka kasama Hindi, sa trabaho. hindi mo kaya, ma'am buti nga nakaparada ako dun. Matagal na kaming wala ng jowa ko. Walang intro-intro. Walang tanong-tanong. Ganun Alam po ko ba? hindi ka nagtanong. Alam ko hindi nagtanong. Pero alam ko nasa isip mo, single kaya to? Ba't kaya to mag-isa? May mga gamit. So, matagal na kaming wala ng jowa ko. So, yes, single ako matagal na. Kahit di ka rin nagtanong, ma'am, single din ako. Ah, talaga? Yung ex ko nasa province, although may isang anak kami. Pero Ba't kayo naghiwalay nagpapagala kung naman ako. okay lang itanong? Siguro hindi na rin nagkaintindihan. Tapos yun, lumawas ako dito para makapagbigay ng suporta sa bata. Mahirap yung buhay sa probinsya, ma'am. Oh, dito kasi maganda ang kitaan dito ng TNVS eh, no? Pag doon kasi, kalabaw yung minamaneho ko doon eh. Sa lolo ko. Tsaka babae. Charot Ay, hindi. lang. Wala po, hindi po tayo ganyan. Hindi po ako marunong yan, ma'am. Ininakan mo nga yung ex mo eh, wag nga ako. Pero ang happy ko na malaman na sino suportahan mo, sino sustentuhan mo. Kasi pwede kang makulong dyan na pag di ka nagsustento. Kahit di kami kasal? Oo naman, pag di ka nagsustento sa anak mo, ano yan? Abuse yan. Bawal yan. Kaya tama lang yan, magsuporta ka. Wag mo nang hihintayin na itetext ka pa ng... Maganda ba yung ex mo? Sigurado ako maganda. Mas maganda ka, ma'am. Talaga? Oh, kaysa sa ex ko. Naiya ka naman ako. Sinasabi mo lang yan kasi siguro bet mo ko. Joke lang. Ito naman. Kakapi-kapi lang tayo eh. Asan yung kape ko? Napa. Ano pa ako? Naalala ko nga, ma'am, 2 beses ka Diba? nakasakay sa akin. Noong una, tahimik ka lang eh. Eh kasi syempre, ayoko rin naman ng mga daldal na driver. Kaya nga nag-headphones ako madalas eh. Pero nung nakita kita na, uy, parang 2 beses na naalala ko itong driver na to. Kaya yun, pinabuhat ko na yung gamit ko. Pasensya ka na, pero malalaki naman yung muscles mo. Kaya alam kong kayang-kaya mo. Nag-gym ka? Tipo, batak lang sa probinsya, sa bukid. Kayang-kaya mo akong buhatin eh. Oh. Naubo. Sabid ako, ma'am. Hindi ka ba sanay sa mga babaeng taga Maynila? Ganito talaga kaming Di po, ma'am, salita. eh. Mga youngsta na, you know. Pasensya na, ma'am. Di ako sanay, ma'am. Sige po. Salamat po talaga sa kape. Medyo pampagising ko rin to. Nahanap mo na ba? Ang alin, ma'am? Pangat naman. Ano yung hanapin ko? Hindi dito sa bulsa ko. Pakuha lang. Ha? Dito sa bulsa ko. Dudukutin ko? Hindi, tingnan mo lang. Ano yun? Weird ito babae ito. Sibat Alam mo na. ba to? Korean heart. Okay, heart pala yun. Dito. Ito no? Akala ko po kasi ano yung dinudukot-dukot niyo dyan, ma'am. Hindi. Oo. Ano lang yan, tututunan ko lang yan. Hindi, gusto ko lang, grateful lang ako na pinagbuhat mo pa ako. Tapos, ayan, sa halip na makapag-book ka na ng mga sunod na biyahe mo. Kapagkwentuhan ka pa sa akin. So, Di, salamat din po sa kape na nagising ako. Layo. Maya-maya pa ako gagarahe eh. maya-maya pa. Opo. Pag maaga ka na paggarahe, umuulan, pwede ka tumambay dito Single naman kasi ako. Walang magagalit. Parang uulan. Alam, galing. Mayabagat pala. Di po, ma'am. Sige lang. Nakakaya Sige. naman. Next time na lang. Alam ko, magpapadala ka pa ng sustento sa anak mo. Kaya go na. Di, ganito na lang, ma'am. Andyan naman yung number ko. Pwede mo na rin gawin mo na lang ano. Teka, ipaparing ko yung cellphone mo. Sige, ma'am. Paring mo, paring. Teka. Eto ba yun? Ayan. Teka. Paparing ko lang. Tingnan ko, baka mamaya hindi. Ayun, ma'am. Ako yan. Number ko yeah. yan Agad. Alam na. Number ko yan Ito pala. Parang dalawa yung iba yung ginagamit yung pang book, ma'am. Ito ba yun? Yan. Wala naman ako ibang number sa lang ng Okay. cellphone Sige ko. po, ma'am. Sige. Salamat po,
Uy, Ingat ka. tambay ka dito pag may problema ka. Andito lang ako. Sige, ma'am. Bye-bye. Salamat sa kape. Ingat kayo. Uy! Sige, ma'am. Bye-bye. Don't tell me what you want, I'll beg a price. Doon po nagsimula ang pagiging close namin ni Ma'am Sophie Colantits. May mga random siya na mga tanong, nagchat-chat siya bigla tungkol sa mga lalaki. Bakit ganyan daw mga lalaki? Ano daw kailangan ng gawin ng bilang isang babae? Hindi ko po alam pero sinasagot-sagot ko lang yung mga tanong niya. Hanggang sa nagpasundo na nga po siya one time. Wala daw siya masakyan. Talagang tinawid ko pa yung baha, Colantits. Sobrang lakas ng ulan nun eh. Ma'am, Zara, sakay! Ay, nako! Ay, ano ba yan? Sa ulan? Basang-basa na ako. Sige na, akong bahala sa'yo. Tara. Basang-basa na ako? Ha? Thank you. Tatakbo na ako. Basa na rin lang naman ako. Ano na lang, pasuyo Uy, ma'am, teka lang. Pasok ka na dito. Pasok ka muna. Mama, Pasok. basa rin ako, mami. Ganun din ako. Basa na rin ako. Tara dito. Teka lang. Ay, Lakas ng ulan. grabe naman yan. Wala naman pasabi ang ulan na yan. Bigla na lang. Nag-ano pa naman ako. Nagchinelas ako. Basang-basa yung pa ako. Ay, may t-shirt ako dito. T-shirt to ng ex ko. Pero sige, paggamit ko sa'yo. Bakit? Ganun ba yun? Ba't ka natawa? Hindi, sa ex mo po yan eh. Okay lang. Wala naman na yan. Di ko na yun mahal. Single ng na ako, hangin, di ba? Lakas ng hangin. Grabe yung bagyo. Grabe kayo. Sige ma'am, alis na po ako. Baka buti pa ako ng bahay. Sa bagay, maraming pasahero nagbubuk ngayon, di ba? Pero, hindi ako makakatulog. Iisipin kita eh. Ala, may tubig na sa labas. Delikado Kaya lang. nga hindi ako makakatulog, iisipin kita eh. Kasi baka hindi ka makauwi. Baka ma-stranded ka. Ayoko ma-stranded ka. Dito ka muna. O, kape. Sigurado ka ma'am? Oo. Pahinaan mo nga yung ulan. Lakas eh. Malakas talaga yung ulan. Yan. Anthony. Yes ma'am. Uy ma'am, ano ba yan? Huwag niyo pong gawin yan ma'am. Virgin. Hindi. Ay, baka sabihin nyo kasi yan lang Ano ba habol yan? ko. Eh. Daming may gusto mo talaga. Yan gusto ko. Ang lamig pa naman ng Anthony. panahon. Yes ma'am. Ma'am Sophie. Ma'am Sophie. At naging suki na nga po ako ni Ma'am Sophie Colantits. Nalulungkot daw po siya. Kaya kino-comfort ko rin po siya. Minsan di na po nakakabiyahe, nagro-road trip na lang kami. Kung saan kami nakakarating. At masaya naman po ako sa feeling ni Sophie.
talaga. Gusto lang magtigil. Aray ko. Pogi mo. Aray! Swerte ko. Maswerte ako sa'yo. Teka lang, buksan ko yung init. Wala na akong pante. Napapastol ako ng kalabaw dito. Joke lang. Ito naman, alam mo naman. Sana hindi ito matapos naman itong moment. Alam mo, iba yung saya ko sa'yo. Ako rin. Parang hindi ko kailangan magpanggap kung sino ko. Naging totoo lang ako sa'yo. Tapos yun. Ay, mahal kita. Talaga? Mahal din kita, Sophie. Eh di, masaya. Diba, sa dinami-dami ng tao sa mundo. Yung gusto kong tao, yung mahal ko, mahal din ako. Di, palampasin pa ba natin to? I love you, Anthony. I love you, Sophie. Follow through. Napakasaya ko, Kolantits. Kaso nga lang, pag sobrang saya ka, nakakatakot din kasi, alam mo yun, parang may kasunod na kalungkutan. Totoo yan. Ganon ba yun? Basic. Hindi ko na po mahagilap si Sophie. Bigla na lang siyang naglaho. Pinuntahan ko siya sa apartment. Iba na po ang nakatira doon. Hindi ko na makontak yung number niya. At isang beses, may napakilalang kaibigan niya. Salamat naman at ano nang balita kay Sophie? Kumusta siya? Okay lang Ako ba nga siya? pala si Charm, di pa nga ako nagpakilala. Oo nga. Kaibigan sinabi mo ako, naalala mo ako yung isa sa work BFF ni Sophie. Oo, wala na siya Ang sa gwapo- apartment eh. Oo, malis na siya. Wala ba siyang sinabi sa'yo? Wala nga. Ano bang nangyari? Wala, mukhang sinikret niya, pero bumalik na siya sa seaman niyang jowa. Sasama na ulit sila. Sorry, kailangan ko nang biglain kasi alis na rin kasi ako. May biyahe kasi ako ngayon to Boracay with my office mate. Sama ka? Kasi broken hearted ka eh. So kaya pala wala na siya doon sa apartment. Oo. Sorry mali yata yung pagkasabi ko pero baka kailangan mo nang malaman. Wala ba siyang sinabi na ano? Sabi niya, pwede pa ba kami magkita? Situationship lang naman daw kayo eh. Hindi naman daw kayo. Kasi yun talaga yung pangarap niya eh. Yung jowa niya na yun. Yun yung mahal niya talaga. Pasensya na ha. Sige, alis na ako. Ha? Bakit ganito ang pag-ibig? Metro's #1 Love Radio. Basic! It's brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Hi! Happy Tuesday! Welcome to Sabi ng Friend Ko! Anong tugtog? Anong tugtog? Wala pang injection yan. Sino kayo mag-injection sa akin? Hello, guys! Happy Tuesday!
Ganun ka lang, Honor. Ganyan yung step niya. Anong Zumba yan? Good morning. Morning, guys. Ayan. Thank you kay Uncle Anthony. Ano update? Nagpalista daw siya one time. Gusto daw niya magpa-picture dito kaso hindi Ano na daw update? tanabutan. Dapat So, umaga totoo ka pala nagpalista. talaga yun, no? Nagkakaroon pala talaga ng romance yung driver tsaka passenger. Parang fake taxi. Ganon ba yun? Di ba? Parang fake taxi. Ayan. Ewan ko lang sasang-ayon yung ibang mga Grab Sige, drivers si natin Papa dyan, Jake ha? kaya. Si Papa Jake ba andyan? Uy, Wala basic eh. na basic yun. Oo, basic Kahit naman nasa yun. Skyway, lumalandi. Oo, naalala ko si Papa Jake. Pero ano, wala na sila. Hindi na sila nagkita. So, situationship lang sila. Yes, nakaganti na naman kaming mga babae! Woo! Nakaganti na naman kami. Ang saya-saya. Si Mama Glory sabi, basang-basa na siya. Ikaw talaga, natutunan ko yan sa'yo eh. Uy, Mama Glory. Mama Glory, ha? Natutunan ko yun Ay, sa'yo. wala tayong live pala ngayon. Wala, YouTube tayo, YouTube. Ah, okay. Back to YouTube. Ah, wala na kasing ano, no? Yun. Mahal niya? Anong kwento niya? Mahal niya? Tumatak sa kanya, no? Minahal niya. Minahal niya. Eh, kaso si babae, bumalik dun sa ex. Oo, si girl hindi niya mahal si lalaki. Ano lang, tigang lang si ate girl. Tigang. Ganon ba yun? Tigang. Kawawa tayo mga Tong boys. tiki-tiki-tong, tiki-tiki-tiki-tong. Hanapin. Mga nasa YouTube natin. Hello po. Tong tiki-tiki-tiki-tong. Ayan. Uy, si Tin. Glory. Yan. James Casimero. Si Bardy Ann. Si Carl. Hello po. Good morning. Happy Tuesday sa inyo. Pasend din po ng stories nyo para ma-feature namin sa Katas ng Yan. Nakalipas. Sa inyo po, sa Uncle Dagol or Tanya Chinita Yes. page. Para ma-feature namin bukas. Thank you so much everyone and see you tomorrow. Dagang salamat, guys. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging
Maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama na sa tawanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba ako magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba naman kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo?
masarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, sir. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo.
Hi, Juta. This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon.
Genesis of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron kang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Na naman. Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi, Ano ba sinabi niya? Na naman. hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry ha, pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman. Ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino technically- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, alam mo ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay.
I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po talaga ako. Tao ako eh. Sorry mama, pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal conversation? So ano ba, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae, Oo. edi yung utak nito Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kaming Kailangan ko maglabas ng sama
sama ng loob, mga Mars? Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko magkita sa sama Bakit, ng loob. Brad? Anong Hindi, mangyayari? yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayan, siya. kung meron pero lang meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct, hindi correct. siya away na Oo. yung tampuhan lang. Correct, o ano. correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Oo. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, Oo. pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Oo. Diba? Tingnan mo, pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin. Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Oo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit Ano ba mayroon? nangyari? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagulo Oo, na. tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang
mag-skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha?
Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Okay na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Wow. Nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Playboy. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Ay! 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 Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparait da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamete kudasai. Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding!
habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol na... Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Isang magandang umaga, Metro at Mega Manila. Kasama mo, Manggas, para sa Siko. Sino ako? Natapos na ang makasaysayang kampanya sa 2026 Wimbledon Championships ni Alex Iyala matapos siyang talunin ni Jasmine Paolini na isang Italyana sa round of 16. Subalit, malaking achievement pa rin ang nagawa ni Alex Iyala kaya palakpakan para sa kanya. Uy, grabe talaga yung apo ko. Ang galing talaga ng apo ko. Pamangking ko yan, di mo yan apo. Malayo yung itsura nyo. May isang Alex pa ang namayagpag ngayon. Alex Calleja? Hindi. Siya ay si Alexandra Ann Diaz. Isang 15 anyos na Pinay weightlifter at pamangkin ni Olympic gold medalist Heidelin Diaz. 3 gintong medalya ang kanyang nasungkit sa women's 48 kilograms division. Doon sa Cali, Colombia. Congratulations sa iyo, Alex Diaz. Alex Diaz, congratulations. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Pamangking ko yan. Ako, apo ko yan. Si Alex. Pero pamangking ko yan si basta mga Alex. Pamangkin mo. Ay, Pamangkin. congratulations. Congrats sa mga pamangkin natin. So, weightlifting naman tayo. Talagang nagmana rin siya sa kanyang tiyahin, no? Si Tita Max? Hindi, si Heidelin. Si Heidelin. Nakakatuwa na namamayagpag talaga tayo sa mga competition, international competition. Tapos ngayon, mga babae, ha? Oo. Imagine Kaya mo na kaya na yung mga babaero na yan. Isang bugs lang namin yan. Okay, maniwala na sana kami, guys. Isang bugs lang babae kayo. Sige. So, meron na tayong future Olympian. Yes. Yung pamangkin. So, we have Heidelin. And Sana lang wag silang ma-inlove sa mga babaero kasi nakakasira ng karir yung mga lalaki. Sana mag-focus sila sa sa karir muna nila. Yun ang wish ko. Nakakasira talaga ng karir ang love life. Promise. Lalo kung maling tao yan. Lahat naman ng lalaki mali. Ganon ba yun? Talaga. Mali naman lahat ng lalaki. Kaya, kasi kayo puro babae. Lahat kayong mga babae, puro kayo tama. Kaya of kami course. mali. Thank you. Thank you so much. Ginanahan. Pag-isitiman na natina, guys. Okay, so 15 years old, gintong Nagbubuhat. medalist itong si Alex Diaz. Then we have 21-year-old Alex Iyala na namayagpag naman sa mundo ng tennis. So bilang Tita Max, anong magandang love advice mo sa kanila? Kasi nga, Nasabi ko na kanina. Liban doon. Halimbawa, meron silang present boyfriend, break-in na lang nila. Promise, nakakasira talaga yan. Lalo sa batang edad nila kasi gusto lang yan. Kikemeen lang sila. Gusto lang. Siyempre, trophy girlfriend. Kasi sikat. Oo, sikat. So, break-in na lang nila. Focus muna sila sa career. Kasi, ang love life, bonus na lang yan sa buhay nila. Kailan ba nila i-claim yung bonus nun if ever wala pa silang boyfriend? Kapag syempre meron tayong 5-year goals, 'di ba? Halimbawa, yun muna yung tuparin mo. Pagtas niyan, madali lang ang love life. Madali lang, promise, madali lang makuha-kuha diyan. Kapag naabot mo na yung pangarap mo, ma-attract mo na yung tamang tao para sa iyo.
Oo. Pero kapag longing ka, yan yung mga, yung sabik na sabik ka, tigang na tigang, dyan mo nahanap yung mga maling tao. Ganon ba yan? Kung sino lang yung andyan available yun yun na in love. Pero pag halimbawa, nandun na si Alex, ang mamimit niya yung magagaling din mag-tennis, mga successful din. O, diba? Kaya mga coach na, mga successful din na tao. Coach na naman! Oo, tapos, halimbawa si Alex Diaz, pag andun na siya, mamimit niya na yung matataas na same, same interest, same sports. Mahilig din mamimit sa niya. weightlifting. Nasa same frequency, hindi against all odds yung relationship nila, hindi isang babaerong Ay, kawawa na naman ng mga babaero. Nadamay na naman kayo, Wah! guys. Syempre, talaga. Lagi talaga kayong nadadamay. Lakas niyan magbuhat Ng weightlifter? Di nung babaero. Syempre naman. Kung sino-sinong babae, binubuhat niya sa motel. Ng babaero? Oo, basic. Ng driver. Tsaka ng driver. Ba't nadamay yung driver? Alam ko babaero, pa huwag mo namang idamay. Yung driver? Yung babaero. Wapa! Wapa? Sabi nung tennis player. Sabi ng babaero. Kasi sinabi, spank me. Ayos babaero, guys. Spend me. Para lang sa'yo. Guys, mga mainis sa ganyan, guys. Lang sa'yo. Ang giling-giling ko. Grabe talaga. Sa'yo. Pinuhat niya. Sinandal niya sa pader. Sinandal niya yung chicks niya? Sino nga ni? Chicks ng babaero. Basic! Oh, basic. Basic diba? yan. Sa kotse pa yan. Dinadali din yun Ay! Ano na guys, baka may manalo na... Baka may manalo mamaya. Na babaero? Basic na babaerong driver sa Love Knows No Boundaries natin sa atin ang Charm Fabcon Purple Eternity. Kaya mag-abang ka na kung pangalan mo matatawag. 1,500 pesos din yan at inaabangan ni Direct Phil. Hi, Direct Phil. Direct Morning. Phil, good morning. Nakatuto ka pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila.
Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. To, pick. Oh. Here you go. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, Berbay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Illegal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Huwag patayin, hayaan mo marinig nilang lahat.
Now, that's bullying. Ngayon, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Ganun po ba talaga kapag ka matanda na, makulit na talaga? Napakakulit po kasi ng tatay ko. Porke po, normal ang results ng lahat ng kanyang check-up. Ayan na naman, nag-iinom na naman. Apakasakit po sa ulo, ang hirap pong magpalaki ng magulang. Ganun ba talaga yon? Heist! Yan. Malalaman mo pag nandun ka na. Let's cross the bridge when we get there. Alam mo, I guess it's a thing na pagka tumatanda ka rin naman talaga, may mga ganyan talagang mga bagay-bagay na nangyayari. Na matigas ang ulo, ayaw sumunod, yung mga ganon. Na siguro kung halimbawa, hindi nag-work yung tactic na sinusungitan mo si tatay. Gamitan mo ng ibang tactic. Ayan. Parang yung isa ko nga kaibigan, yun yung eksena niya Parang ganyan din. Lagi niya pinagagalitan yung mga magulang niya kasi ang lakas pa daw magpuyat, hindi na lang daw pumirme, ang lakas pa daw lumakwatsa, paano na lang kapag ka nagkasakit, sila din naman yung gagastos, mga ganong klase mga eksena. Hindi nag-work. Yung pag nagsasabihan sila, yung sinasabihan sila na wag na kayong masyadong nagagala, wag na kayo siya nagpupupuyat, yung kasungitan, hindi nag-work. Ang nag-work, nung parang in-effort pa nilang gumawa ng presentation ng mga kakilala nilang mga matatanda na namatay ng maaga. Parang ganon. Yung mga tropa. Parang ganon, oo. Basta parang ganon, parang sila magkakapatid, gumawa sila ng presentation para lang ipakita na kapag ka patuloy mong ginagawa itong mga maling habits na ito, pagpupuyat, pag-inom, paninigarilyo or whatever, ito yung mangyayari sa'yo. So nung may mga ganon ng present na mga actual na mga taong kakilala nila, yan, 'di ba? Saka tumigil. Ayun. So wala lang, parang kung yung tanong mo na ganun po ba talaga kapag ka matanda na medyo makulit na, I think the basic answer would always be yes. Makulit na sila, hindi matigas na yung ulo nila. Sabi nga nila kapag ka tumatanda, bumabalik din sa pagkabata. Ang bata naman talaga hindi sumusunod, matigas din ang ulo, 'di ba? Kasi ang nangyayari kasi yan, yung mga matatanda na yan, yun yung kumbaga yun na wow, yung hindi kasali. Hindi tayo kasali. Hindi pa naman tayo, papunta pa naman tayo doon. Yung kumbaga, yun na lang yung parang yung libangan nila Pwede so, ang din. challenge mo dyan, kung yung tatay mo yung naging libangan niya is inuman, hanapan mo siya kung san siya, halimbawa kasi, okay, tanggalin natin yung inom. Ano mangyayari sa buhay ng airpods correct. mo? Ano yung
pamalit. Yun yung Oo. sinasabi mo, 'di ba? Parang katulad ng kapag ka nag-stop ka sa 'di ba may mga tinatawag noon na nung naninigarilyo pa ako, yung parang may mga nicotine patch, Oo. merong mga ano pa tawag doon, may mga candy, bubble gum, e-cigarette, may mga Oo. ganun pa yun na mga pang-replace kasi Oo. hindi talaga kasi madali kung halimbawa habit mo na siya o Correct. kaya bisyo mo na siya, Oo. it's a vice, hindi talaga siya ganun kadali na pagsabihan mo lang, Ayan, oo. makikinig siya sa'yo. Hindi, una, the dedication na gusto niya magbago, kailangan sa kanya mismo manggaling. Ngayon, kung wala pa talaga yung dedikasyon na gusto niya talaga magbago, hindi pa siya motivated enough para magbago. Kasi kailangan dun meron kang major na motivation Oo. na, kaya ako magiging healthy na kasi gusto ko pang makita na ikasal yung anak ko. 'Di ba? Or may mga pagka gano'n na may mga motivation ka, saka yan magsa-start magbago. Pero kung mga walang motivation, tapos pagsasabihan mo lang, hindi basta-basta. Correct, oo. So doon pumapasok yung sinasabi ni Jegs na, so ngayon, kung may tatanggalin ka dyan, anong ipapalit mo? Ayan. Kasi you're fighting a system Oo. Sistema na yung tatay mo. So, i-uproot mo siya doon. Saan mo siya ilalagay? Correct. Anong palit? option? Anong option, 'di ba? Like for example, kay Nicole, 'di ba, yung sa kanya nang galing yung sa kanyang sarili mismo na dahil Na gusto niya magkaanak. Gusto ko magkaanak. Tinigil niya yung Yossi. Correct. Meron akong motivation. Oo, so hindi kailangan may withdrawal phase kasi yan meron. Hindi siya madali. Hindi siya madali. Yun parang natatandaan ko, yun yung umpisa ng paglobo ko talaga ng husto noon. Kasi parang sanay na sanay ako may nakapasok sa bibig ko. Na Yossi. Na Yossi. Ayusin mo, kumpletuhin mo. Na Yossi nga. Oo. Okay. May nakasaksak sa bibig ko na Yossi na parang feeling ko dapat laging may nakasaksak sa bibig ko. Oo. And it came in the form of food. Yan. Kaya yun yung parang withdrawal na Okay, syndrome ko oo. parang na nangyari sa akin. Oo. Nag-increase ng weight kasi parang naghahanap ka ng ng gagawin. Yan yung Oo. sinasabi so, mo yung bibig mo nasanay na parang laging may may sigarilyo. sinusubo. Oo, correct. So, kailangan may pamalit, di ba? Oo, yan. So, yun yung sinasabi ni Jegs na parang, ano yung option na pwede mong ibigay sa kanya? Parang bata, na Correct. gusto mo nang kunin yung cellphone niya kasi isang oras na siya sa gadget. Di ba? Kapag ka pinagsabihan mo yan, hindi basta-basta makikinig yan eh. Oo. Pero kapag ka nag-present ka ng option sa kanya, katulad ng, I want to get your phone na para makalabas na tayo at maglaro na tayo. Ayan. So, ibig sabihin, may isip niya, okay, so pag binitawan ko to, meron ako ibang gagawin. Ganon. Pwede naman kasi yung tatay mo, pagsabihan mo ng konti, kunyari, drama ka ng konti. Pwede. I-stop for a while, kasi nga, walang pamalit, babalik pa rin din siya uli Kaya doon. nga, diba? So, isip ka, kung nga ang lakas niya sa gin, edi beer naman. Yun yung pamalit. Ganon O pa di kaya, rin. ligpit mo yung mga tropa niyang kainuman. Pwede. Alin sa tingin mo yung mas maayos na advice? Kung mahilig siya sa beer, palitan mo ng gin o yung iligpit mo yung mga kainuman niya. Or, 'di ba, medyo extreme pero hindi mo naman talaga ililigpit pero tatanggalin mo siya doon sa lugar na yun. Yan, posible yan. Although hindi din naman madali yun kasi kung doon siya nakatira all his life, hindi mo naman basta-basta i-uproot, 'di ba? Kasi kasuhan mo yung mga kainuman niya. Hanapan mo ng Bad kaso. influence. Kamo, mga ganon. Hindi, iba-iba kasi. Kumbaga, hindi din naman namin kilala yung tatay mo. Pero just to answer the question, kung makulit, oo talaga. Madami talagang ganyan na mga pasaway. Lalong-lalo na kapag kaganyan na yung check-up ay goods. Magyayabang pa yan. Magyayabang pa yan. Ano yan hindi yan basta-basta. Talagang mayabang yan. Sasabihin pa niya, ako nga, puyat lagi eh. Ganyan, pero wala akong kahit anong klaseng mga sakit. Gaganyan pa yan. Baka isipin pa niya, may anting-anting siya. Correct! Iisipin niya pa na mas matibay pa siya sa mga bata. Kasi yung mga bata, nung nagpa-check up, madaming nakitang kung anik-anik na sakit. Wala pala kayo eh. Ayan, ganyan, habang nakakainom, ganon. So may mga ganyan na, and sabi nga ni Jegs kanina, malalaman mo din yan kapag tumanda ka na. Ganon, na meron talagang mga bagay na hindi basta-basta nga na-change. For example, 'di ba? Meron pa rin tayong mga kilala mga tao na sige, wag na tayong lumayo. Ako Jegs. Ano na ba ang Microsoft Word? Anong year na dapat?
Yung Microsoft. Oo, na version. Yung version. Version. Hindi ko na rin. Hindi ka gumagamit, no? Oo. Hindi ka masyadong gumagamit. Pero ako, ang ginagamit kong version, sobrang early 2000s pa. Tapos ayoko siyang palitan. Parang yung pag nag-edit ako. Yung cool edit. Oo, pag Adobe nag-e-edit, na ngayon. correct. Pag Binili na ng kumpanya. Totoo. Parang pag nag-edit ako ng adlib, let's say magre-record ako ng adlib, mag-edit ako, i-edit ko yan dito sa computer ko kasi itong computer ko na lang ang merong Cool Edit. Ang Cool Edit po, ito po ay software nung unang panahon, nung bagong DJ pa ako. Na binila na ng Adobe. Ng Adobe. Na ang Adobe ay ang dami ng versions na lumabas. Kasi ako bilang nakasanayan ko na yung luma, pag nakikita ko pa lang na ang dami-daming lumalabas na mga options doon sa Adobe, ayaw na. Kahit pa sabihin ni Diego na, Mama, madali lang naman to. Madali lang, hindi naman lahat yan, pipindutin or whatever. May ilan ka lang mga kailangan lang malaban tungkol dyan. Di ko pa rin yan na, kung nagfa-function pa ha, di ba kung bawa, mabuti kung hindi na nag-function yung ginagamit. Correct. Di ba? Parang yung mga iba na hirap na sila dun sa cellphone nila. Yun, ang dami ng bagong high-tech actually, na. binilhan na ng anak na mga touchscreen na yes, hindi pero pa rin binibitawan. Hindi pa rin binibitawan yung dikipad. Oo. Kasi doon sila sanay na kahit nakapikit sila, hindi sila nakatingin, nakakapag-type sila ng message. Totoo. Na hindi mo naman masisi lagi kasi nga, yun na yung nakasanayan nila. Yan. Ganon. Pero, hindi naman ibig sabihin, lalo na kung mahirap ipaintindi, hindi naman ibig sabihin na titigil ka. Medyo siguro wag lang yung wag mong biglain. Kasi nakaka-overwhelm yun eh. Kumbaga nag-attend ka ng seminar na ang daming speaker, information overload. Yun. Parang by the time na pangatlong speaker, parang wala nang pumapasok sa utak mo kasi ganun. Pwede mong unti-untihin i-inject yung kung ano man yung mga pamalit o bago na pwede mong i-introduce sa kanya. Unti-untiin mo lang. Ayan, tama. Ganon. Huwag mong bibiglain kasi pag mas lalong binibigla, mas lalong yung mga may edad, mas lalo silang, hindi ko na yan kaya, ayoko na yan gawin. Parang manghihina sila pag may tinanggal ka. Lalo na kasi una-una, wala na sila, kung wala ng trabaho, yung Ayan, pinagkakabalahan na. Correct. So, yun na lang yung niluluok after nila, yung inuman. Parang ganon. Tama. So, kailangan ba meron siyang ibang tropa? 'Di ba? Meron na bang ibang grupo na sasamahan? Dapat ba dahil pa senior na papunta na sa kabilang buhay. So, simbahan na ba dapat ang mga tropa? Dapat active na ba sa church? So, kumbaga parang give options. Ayan. Wag laging pagalit or wag laging kasi hindi sa lahat ng oras yung taktika na galit ay nagwo-work. Minsan kailangan may palambing, may pasuhol, yan, mga ganon. So, pag-aaralan mo rin din, actually, dapat sila yung mga matatanda. Pag-aaralan mo rin ba, ano ba yung mga gusto nila? Bakit nila ginagawa to? Yung mga basic na logic kung ano. Para at least maintindihan mo rin din na hindi mo sila basta bibiglain kasi ginagawa nila ito kaya pala dahil masaya sila. May ganon. Kung kasayahan ng dahilan ginagawa niya, tatanggalin yung kasiyahan niya, manghihina yung matanda. So, anong kasiyahan yung ipapalit mo? Yan. Ganon. So, slowly introduce. Kung wala na si nanay. Pero kung nandiyan pa si nanay, diba? Yung mga ganun ba na eksena? Or, ang malala lang talaga dito, sometimes we learn the hard way. Alam mo yon, yung parang tigas ng ulo mo sige, hintayin kita magkasakit. Yung ikaw na mismo, kasi ayaw natin ng feeling ng ganun Diba? Kasi damay tayo lahat pag nagkasakit sila, yung mga magulang natin. Correct. Mabuti kung kung sila lang ang mamamblema Tama. Diba? Oras natin mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... wala. Kami. It's okay. It's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Pwede sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the... problem. Paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, alam mo ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am, pasensya na ma'am.
Paano sumusobra? I guess pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi tao. ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were kanina? you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Sorry na kami eh. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong
na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae, edi yung utak nito. Correct. Dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron pero lang ganyan. Pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, correct. siya away na tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. lang talaga. Kayo. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita. Tanya Chinita. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Congratulations! Guys, piniwala siya. Congratulations! Parang may nakaing buhok, guys. Parang may nakaing buhok. Hindi nag-ahit. Congratulations sa matatawag kong maswerteng driver na nanalo ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries. Nahatid ng Charm Fabcon Purple Eternity. Sa inyong paglalaba, gumamit kayo ng Charm Fabcon Purple Eternity para ang bango. ACS. Congratulations! At na! Ho, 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 ho! Maniwala na siya. Lagyan mo na nga ng tugtog. Congratulations sa isang driver na nagmamaneho ng isang babaerong taxi. Taxi! In-drive driver! Congratulations, Cedric Modica! Sama-sama sa tawanan. Cedric Modica! Cedric Modica na isang in-drive driver. Aba, mantakay mo kahit nang bababae ka no. Wala! Napait na ni Cedric. Nanalo ka ng 1,500 dahil sa pagtsatsaga mo at pagsusumikap at determinasyon sa buhay dahil mahal mo ang pamilya mo. At nagbago ka na, congratulations. Kawawa naman si Cedric Modica. Cedric Modica, paano maklaim ang kanor? Antayin mo yung tawag ng staff ng Love Radio, Cedric. Tapos, pag tinawagan ka na, ayan, pwede mo nang i-claim. Yes. At sa mga hindi pa sumasali, paano ang gagawin? Magpalista kayo dito sa aming himpilan, sa Love Radio, sa Pasay City, katabi ng Star City. Diba? At saka may isang paraan pa, katulad ng isang araw, nag-grab naman ako. O pagsakay ko, ang lakas-lakas ng radyo niya, naka-Love Radio kasi boses ko yung nagpe-play, yung
Basta na sound. Enervon. Ah. Enervon ko na commercial. Ang boses ko yun. Ganyan pa yung boses ko. Guys, gusto pa nagkakwento, guys. Bilisan yung kwento niya. Tapos sabi ko, uy, nanalo ka ng 1.5. Kasi pag nakatutok ka kabisyo sa Love Radio, tapos sumakay yung mga DJs o kaya mga staff ng Love Radio, may 1.5 kahit di ka na magpalista. Hindi yun nagpalista ha, Tapos pero ang kwento pa ng, naka-tune in. ng Grab driver na yung kwento niya ay sabi niya, nagtatanong pa naman ako sa sarili ko, sabi niya ganun, kailan kaya ako magpalista kasi hindi ko alam kung saan eh. Sabi niya, blessing talaga ma'am. Sabi niya, ganun. Sabi niya, nag-iintay. Gusto niya talaga sumali. So alam mo, nakatutok talaga sa Love Radio. Alam niya yung, sabi, ina-announce niyo nga po kapag nahuli na na naka-Love Radio. Akala nahuli ng babae. Oo, basic. So talagang suki siya talaga, ng kabisyo talaga siya. Yo, salamat, Uncle. Ang tanong niya kung saan? Saan mapalista? Oo, kung saan magpalista, dito sa Love Radio. Yan. Pero kung wala kang time magpalista, naiintindihan kita, ang dami mong babae. Pwedeng nakatutok lang sa Love Radio, tapos napasakay kami, katulad ko, 1.5 yun, bibigyan ka ng DJ ng 1.5. Pero just in case, malapit kayo dito sa area namin, katabi lang kami ng Star City. Alam niyo, Star City, nandito lang ang MBC Media Group building, okay? Para may chance kayo magpalista. Wrap out, Wrap out! Oh yeah, come on. Let's do this! Ibabagsak ko na ang rap ngayon, kaya tumutok na kayo kabisyo. Eto na, unahin na ang Charlie Papa. Unahin natin ang Timbadido, Uno Paldo. Yan ang sabi ni Kuya George Garcia, ang apelido niya. Kaya pala Paldo si Uncle George, may dala siyang pulbo ron. Kaya pala, alikabok ang bibig. Ito pa si Maximo Bertudaso, Jobert, palihas ng pangalan niya Uligan Ronel. At si Tinivira, may pakapi na siya. Uy, himala! Uy, sabi niya, anong paborito niyong kape? Ayun, Ayan nagdala na. ng kape. Binigyan ako ng Spanish latte. Ang galing. Shout out din kay Arlan ng Langit. Aha. Wala sa rhyme ang pangalan mo, ang hirap-hirap out. Pero ipapasok natin yan. Kaya tumutok ka na. Ito na ang shoutout niya. Sino ba Shoutout yan? daw kay Christian Edsu, number 1 loyal. Hindi kami makapaniwala na loyal ka. Pero ito si Kuya Gobrumilta rin. Mas loyal daw to sa akin. Pati na si Kuya Bidiitsi na mga mandirigma ng tatak 4E. 4A pala eh. 4A. Basta mo rhyme, na eagle. Parihas lang yan. Oy, ito pa si Joke. Times 3. Joke. Tuwa? Siyempre, nakalabre yun na. Nakalabre yun din ang mga taga Philippine Navy natin dyan. May gwapo, may maganda. Gwapa. Basta gwapo, akin yan. Pag gwapa, akin ka. Uniforme o wala. Uy, si Miss Mans, hello madam. Pati na si Attorney K. Oh my God. Kung kayo'y naghahanap ng tagalinis ng aircon nyo, masascam kayo ng iba kaya sa Get Clean na. Get clean? Get clean. Get clean. Teka lang, si Ate Lorna, nagtatahi siya, hindi siya nakikinig, pero nakatune in siya. Baka lang natahi ang daliri niya. Uy, simba ko. Pati si Noriel ang palo. Salamat sa inyo, bukas ulit. Break it down. Break it down. Break it down. Bakit hindi break it up? Para break na kayo. Break it up. Diba? Ang galing na, break it up. Susunod na, Broski! Konyo Bicolano para sa Dear Love. Eto na po ang Viva Hot Babes. Hot Babes! Sino ba yan? Ha? Ano to? Sila ang tinatawag na six bomb? Anim sila eh, six bomb. Mali. Ano yan? 21. Uy, nagtugtog ka! Basic!
Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!